What is that? A buttered? Buttered wife. Na cook in air fryer. Patikim na ako. Tsaka ano pa ang hinahanap po namin kayo ha mga moms. Sa morning naman kasi, naka-solar lights po itong Hinaguan Farm. So mamaya sabihin na naman, si Rhea, grabe, gamit na siyang gamit ang kuryente niya, nagsishare ba sila ng gas, etc. etc. Wala po. Pero may snacks kami. Pilawi oh. Oh, Tsaka kinakain naman namin lahat dito. apat sa'yo. Ano, inabuto ko siya nito. Galing kasi kumain ng malimit. Mmm! Tabang? Sarap naman ito. Hindi mo ba mafe-feel sa first? Ah, wala pa ba? Oo, wala pa yun. Pero siyang ano. Ba't yun na ba't nagkaroon ng ano? Kalaman. Hindi, ano to, parang, Glutinous na. yung parang palitaw. Pero ano siya? Dried palitaw. Saan mo nakukuha yung mga ano, ang ganitong klaseng pagluluto? Minsan, sa YouTube. Basta kung ano yung minsan ako i-scroll ko na something na pang unique pa. Nag-a-appear. Na hindi pa masyadong napapansin. Hindi natin natitikman nagagawa. Dito natin natitikman dito. Makapapicture yun sila. Antay ako na bang kasi masarap kayo yung diba? Saka mo bang feel? Gusto ko yung mga ganito lang sana, yung hindi sobrang tamis, yung nakakaumay. Kaya mas na-appreciate ko siya. Gusto ko pa sana, masarap to sa kape, no? Lami Kape si ka? Rhea magtimpla ng kape. Cook na nga kayo kanina. Ay! Ay. No! Ay, may Huwag mo kaming pinagbibintahan, Rhea. Ikaw yung nag-cook. Nagising ko lang. Sa pa daw si Dodots. Oh. Ano that? Mm. Ano na? Mm. Ano yung crispy sa gilid ba? Yung may iba na ano, Yung itong toast ito yung... yung masarap talaga. Actually, yes. Ayoko na, mamaya sabihin, lahat tayo na lang kumain dalawa. Nakaisa lang ako. Ay, ayaw kumain yun. Ayaw nila? Alam mo, hindi ko man naubusin to hanggat hindi nagpapakape si Dodats. Kilala ko yung si Dodats. Masarap magtimpla ng Ay, kape. umayas na. Mas na si Dodats? May favorite man si Dodats? Ano niya lang, Dodats? Bawal ka man ito, Mike. Fairness kasi sa lasing, hindi siya nakakaumay. Ha? Itago mo na yun kayo. Iba pa. Magsaging naman ako. Oo, may saging pa. Saging naman yung kakainin. Saging na ang sausawan ay... Hindi na mo. Bakalang high blood ah. Naon pa man. Kaan ng good pa. Totoo naman kasi na ang food talaga ang nakakasira din sa katawan natin. Ano man yung mga kinakain natin. Kasi sa naunang panahon, wala man itong mga ganito. Wala yung mga sakit, hindi nila na-discover kasi parang nawawala na lang sila because of katandaan. Ngayon na-i-evolve. Yung lola ko nga, 80 na. Yung lola ko nabenta. Yung kain araw-araw, alis ginamos, Ginamos. bulad. Buhay pa man sila. Kaya nga, yung mga ano natin sa bukid, di ba? Daming kaartihan ng katawan ngayon. Ito naman yung kinakain lagi. Yeah, actually. I'm really not a fan of saging ever since. Kasi parang feeling ko bulak talaga siya. Yung, ano yun, yung lumilipad? Kota. Ano ba yun? Marami yun din sa bukid Pero pag ginagawa ko, namin. na ano ako, naduduwal, nauumay. Ang pangit ng panaginip ko. Hmm? Napakababa.
Pati ba naman si Paring Neil? For the sake of money. Ito ba? Mm-mm. Parang hindi ko kinaya yun. Kaya ka nagising. Hindi na maganda eh. RJ, nali ka na. Hoy, simbak ko. Ha? Yes, ilawin niyo. Sila ka na yan. Hindi ka ko pa. Hindi ko ganyan. Hindi, para lang mabuo lang ni ano yung vlog mo. Marami naman na nakakita niya. Makain na nga ng iba. Parang ginamos, unti lang. Masarap yung ginawa ni Duda. Dinala pa niya lahat talaga. Yung Saan niya dinala yan? naglaro, sila. naglaro ulit si Brian. Wala na sa taas Taas. na tubulog sa takay. Paon na yung taong isabi. O baka feeling ko kasi iba rin yung pagkakagawa dati ng ginamos. Iba yung process niya yun. Kaya sa akin. Paon di ka saging? Dati kasi, gumagawa lang ng ginamos. Yung binibilhan lang din namin. Ay, yung may factory talaga ng ginamos. Ngayon kasi, pwede na sa bahay magawa because of YouTube. Yeah. Halos mo muna saging. Ang loob ng proseso talaga dati sa mga isda is naasinan. Pero yung buo malalaki. Ano ginawang tinabal? Kahit sa mga Yan yung alam ng mga household. Pero, yung ginamos, may binibilhan talaga. Every Sunday, ginagawang barter sa mga palengke. Pamalit sa ulam, tsaka ano. Mm-hmm. Be? Pamalit sa manok, saging. Niya. Hindi. Yung galing bundok ng mga tao, pupunta ng Sa dad. mainland para may dala-dala sila sa saging, manok, mga goods. Papalitan nila ng ginamos, bulad, gano'n. Yung chicken mo na native, palitan mo ng bulad. Mm. Kasi mas ano nila yung bulad. Kasi yung chicken, pag kinatay mo yun, isang kainan lang yun. Which is kung bulad, how many days mo pang i-prolong mauubos. yun. Nagigi-stack siya ng ulam. Yeah. May daladalas lang banig. Then, magkano ba yung banig mo, madam? Ma'am. Ay, ano lang to. Pwede naman, ano na lang, barter na lang tayo ng ganito, ganyan. Mm. Anong kapalit? Ano yan? Ha? Isa to. Si? Lab! Lumay. Kaya sa Zamboanga banda, doon sa may Sulo, ginagawa pa rin nila yung barter. Seafoods naman. Actually, feeling ko doon yun eh. Doon yung nagsimula sa Hindi. Sambuang. Yung kalakalan kasi, Kasi noon, nga di ba? from Malaysia to Zamboanga. Pero halos dito sa Mindanao dati, ganun talaga. I mean, doon nagsimula. Or saan man. Kasi uso yan talaga. Dito no, sa inyo. Kasi kahit sa lupa eh. Kapalit ng lupa, barter, di ba? Barter ang... Asin, yung sabi ko sa'yo, yung lupain namin doon sa may Holcim. Yung tapat ng Holcim. Barter, asin lang yun. Asin lang nakuha niyo. Oh, kasi walang asin yung mga ninuno ko eh. O, sa'yo na yan lahat dyan. Batiran mo lang ng asin. Mayaman talaga yung ano nung Tublo ko magsad kasi. Ah. Turo pa yung asin noon. Walang metro-metro. Walang papel. Walang metro-metro.
Yun nga yung sinasabi na lahat na makikita mo sa amin yung ganun. Sa una na. Kasi kayo lang yung tao nandoon, kayo nandoon, kayo nagangalaga. Okay. Mag-follow up, kay gigutom na. Kaya kung papili-piliin tayo, yung, Buhay noon sa ngayon. parang gusto ko talaga siya i-try mo. Na? Ang hirap lang kasi before, kasi ang bilis ng, ang hirap maghanap ng pera. Alam mo yan. Ano? Nanoon naman kasi kung totoo hindi kailangan ng pera. Diba? Hindi naman nauso yan eh. Hindi Hanggang, pa masyadong pera-pera. nung hindi, ba't yung ano pa lang ba? Ang buhay ay ano pa lang. Simple pa lang. Yeah, oo. Hindi ka nangangailangan ng sobrang rangya. Ano ngayon? Hindi kailangan magandang bahay, hindi kailangan may sasakyan. Diba? Ngayon kasi, mahirap mabilis mawala yung pera, pero mabilis siyang hanapin. Diba? Yung simple lang ang lahat ng buhay. Isipin mo, ang ngipin ng lolo ko dati, ang pang kuskus, yung panas na, yung puti na bato, dinidikdik. Ganun. Tapos parang semento na siya, kapino. Sa kanila, igaganon. Eh ngayon, lolo ko may ngipin pa rin. 97? Pero nag-toothpaste na siya. Ay, hindi yun nagtututbrush. Ang kinakain na tabako. Oo. Lagot. Parang nga. Mama. Mama sa Bisaya. Diba parang nga siya. Pampatibay daw ng ngipin. Ang lola ko, ang ganda ng buhok. Ang shampoo, yung herbal. Yung dahon, tapos niyog. Yung nyog daw totoo kasi nagbibigay ng oil sa buhok. Kaya maganda, kung na-experience sana natin yung mga life na gano'n. Kaya hindi ka takot-taka kung bakit. Kung naalagaan kayo ng lola nyo noon, hindi ka takot-taka na. Nung panahon namin, lagi natin naririnig yan na. Kami noon, hindi naman kami ganyan, ganito, ganyan. Kasi nga, iba talaga. Tapos, nangangaroling daw yan sila before, ng lola ko. Kahit daw bahay, kahit waiting shift, kinakantahan nila. Dahil, Na may tao. Walang tao. Yung mga opera dryer, kinakantahan nila. Ganun sila mga rolling dati. Hindi daw yung asin pera-pera lang. Ganun daw sila mga rolling dati. Yung bahay na abandonado, kinakantahan nila. Kasi, the spirit of Christmas daw. Kasi diba, niniwala tayo sa mga hindi natin nakikita. So yun yung ano nila na, kahit sila, nag-celebrate din. hindi man natin sila nakikita. Ang anghang. Buti na lang talaga naranasan ko yung mga baile. Yun na lang talaga naranasan ko, baile. Buti ka pa ako hindi ko na-try yung bayan. Kasi ano, sa bukid-bukid kasi ang late na nawala. Yung baile. Na ang gamit kay